afternoon. So, ako ulit. Kamusta na yung week nyo? Friday na. So, dapat almost done na tayo sa week natin. Kung meron man tayong gagawin ng Saturday, Sunday, sana minimal na lang. Kung maayos nating nagawa ng Monday to Friday, di ba? So, yun. Thank you nga pala dun sa mga nagme-message. Tapos, nagsasabi na na-appreciate nila yung mga time management tips natin. Tapos yung mga nagsisend ng questions. So, for today, gusto ko mag-discuss ng isang time management system. Productivity system siya. So, may mga nagtatanong kasi kung paano ko, may isa ko nang itatanong na paano ako nagpo-focus sa work kung yun yung nakaschedule. So, marami tayo kasing posibleng time management techniques and systems na pwedeng gawin ninyo. So, hindi ko naman madidikta sa inyo kung ano yung mag-work sa inyo. So, ang bala kong gawin is introduce ko sa inyo isa-isa yung mga pwede nyong pagpilian. Tapos, trial and error lang naman kasi yun eh. So, try nyo yung method na to. Kung hindi nag-work, adjust nyo. Kung hindi pa rin talaga siya nag-work, try kayo ng ibang system hanggang mahanap nyo yung system na mag-work talaga para sa lifestyle nyo. Ayun. So, for today, ang gusto kong i-discuss is time blocking. So, ano to? Parang marami yung nagsasuggest nitong time blocking na to para ma-manage mo yung time mo within the week para makuha mo lahat ng parang pinaka productive na gawa mo for the week. So, ayun. Sa time blocking, halata naman sa name niya na ibablock, magbablock ka ng mga time. So, yung tawag ko dun is time chunks. So, hindi siya katulad, hindi ka magkakaroon ng to-do list na sobrang detailed. Like, for example, for this client, para kay dad, email mo si ganito. Tapos, pagdating kay Shona, email na naman, email. Tapos, dahil magkaiba sila ng client, magkaiba sila ng pwesto sa to-do list ko. So, magiging parang magulo na nag-email na ako, nag-design na ako, kung ano-anong task na ako dito kay Dan. Tapos, pagdating ko kay Shona, yun ulit yung gagawin ko. So, yung parang process ng mind mo, magugulo. So, ang purpose ng time blocking is, for example, sabihin mo 7 o'clock ka magsa-start mag-work. Pwedeng ilagay mo lahat doon, lahat ng admin tasks, lahat ng email tasks, lahat ng reply sa client, ganyan. Tapos, yung hapon mo, pwedeng yun na yung mga gagawin mo, wala nang kausap sa client, ganun. So, para doon sila nagfo-fall. So, para gawin yun, ito yung ang haba ng screen kong ano na walang ginagawa, no? So, ayun. So, empty to na Google Calendar. Pwede nyo siyang gawin dito or kung saan nyo man siya gustong gawin. Ang una mong gagawin dito is figure out mo yung mga non-negotiables mo. So, ano ba yung non-negotiables mo? For example, is yung sleep. So, sabihin na natin natutulog ka ng 12. Para ano? Para magamit natin yung buong 24 hours dito, ha? Sabihin na natin, natutulog ka ng 12. Gigising ka ng 6. 6 hours na tulog. So, ayan. 6 o'clock ka gigising. Hindi, 12 pala to. So, sleep. Tapos, lagay natin siyang daily. Kasi, daily mo siyang gumagawa. So, ayan. So, yan na. So, naka-block na yung 1 to 6 a.m. mo. Tapos, 6 a.m., magpe-prepare ka ng mga, siguro may anak ka nagsiskool. Or, yung asawa mo, tulungan mo mag-prepare papuntang office. Bago siya magpuntang office. Tapos, siguro hanggang ano yun? 6 o'clock hanggang 7 o'clock. Tapos, 7 o'clock naman yung mga sa'yo, ligo, ganyan, shower, workout, kung ano yung gagawin mo. Tapos, basically, makakapag-start ka palang mag-work ng 9 o'clock. So, ang gagawin mo, kuha ka ulit dito ng 6 to 9. Hours. So, pagsasamahin mo na dyan, prep,
hygiene. Tapos, kung ano man yung gusto mong gawin before work. Coffee. Ganyan. So, i-repeat din natin na sabihin natin. Ay, hindi. Sige, sabihin natin na hindi. Sige, repeat na lang natin daily. Para mabilis. So, yan. Naka-block na rin yan. Meron kang open time ng 9 o'clock. Tapos, siguro, 12 o'clock, wala kang kasama sa bahay or ano, pwedeng kumain ka na sa habang nag-work. So, pwede ka na mag-block dito na. Sabihin na natin, hindi. O, sige, 9 to 12. Sabihin natin, lagay mo dito yung admin tasks mo or any tasks na hindi masyadong kailangan gamitin yung utak. Like, magre-reply ka sa client or magbuburo ka ng mga emails or mag-aasikaso ka ng mga tasks mo or ano pa ba? Basta yung mga notifications mo, titingnan mo. Yun. So, dito mo ilagay yun. 9 to 12. For example, meron kang nakitang task na kailangan mo siyang gawin, kailangan mo pag-isipan or kailangan mo mag-concentrate. Pwede mo siyang ilagay doon sa PM chunk mo. Yun. So, ilalagay mo na siya sa to-do list mo doon. So, daily din natin to. Ayan. Tapos, lunch. Sabi na natin mag-siesta ka na hanggang 3. Oh, lunch and siesta. Tapos, gawin mo siyang daily din. Yeah, example lang to, pero pwede niyong gawin yung time kung saan talaga yung kailangan. Tapos yan, 3, so, kunwari, dire-diretso ka na niyan. Kunwari, hindi ka nagdi-dinner. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. So, sabihin natin 3 o'clock to 9 o'clock, yun na yung PM chunk mo. Nandiyan na lahat ng bulk ng gagawin mo. So, yan. Gawin natin siyang daily. PM. So. Okay. Ayan. So, ito na yung PM chunk mo. Ibig sabihin, sa morning, hindi ka pa magsisimula ng kahit anong task na nagugugol ng oras mo. Ang morning mo, lahat ng task na madali lang or parang admin task nga lang or yung mga nagpe-prepare lang ng gagawin mo. Tapos by the time may nakuha ka kunwari yung task, kunwari Monday morning, nakita mo may kailangan kang i-design dalawang homepage. Eh pag gumawa ka ng homepage, halos 5 oras ka abutin dahil dun sa mga revisions ng clients or yung mga meticulosong pinapagawa niya. So, definitely, ilalagay mo yung isa dito sa hapon ng Monday, yung isa sa hapon ng Tuesday. So, ganun, hindi mo na siya, parang hindi ka na magugulo para dun sa isa pang homepage ng Tuesday morning. Kasi alam mo, nakaset na siya ng PM chunk. Tapos, yun. So, yun yung, basically yun. So, pwede ka pa dito maglagay ng dinner or kung gusto mo dito mag, kunwari itong day. Last hour is yung parang recap mo, ganun. Pwede yun. So, yun yung gawin nyo lang na lahat ng time blocks nyo. Ayon sa lifestyle nyo. Tapos, meron siya dapat category. Like, alam mo na yung task na to, kung mahulog siya, ay kung mapunta sa yung task na to, alam mo kung saang time chunk siya mapupunta. Para ba siya sa morning, quick tasks? Or para ba siya sa evening, na heavy tasks? So, kung makita mo sa to-do list mo, marami ka ng heavy tasks ng Tuesday, definitely dapat Wednesday mo na ilagay yung mga susunod na heavy tasks. Ayun. Tapos, for example, ako, meron akong recap bago ako matulog kasi meron akong mga bagay na parang waiting on or delegated. Na-delegate ko siya or hinihintay ko yung comment ng client. Pag ganun, yung last hour ko bago matulog,
sinisend out ko na yung mga pang follow up ko. Para ba pagkagising ko, siguro may sagot na. Alam ko na yung gagawin. Ando naman ako sa admin task. So, alam ko na yung gagawin kung saan ko siyang ilalagay na schedule for the week. Or kung next week na siya aabot. Ganun. So, yun. Basically, yun yung concept ng time blocking. Kung interested kayo, pwede ako mag-discuss pa ng mga iba pang klase ng mga systems and techniques. So, yun. For now, time blocking muna tayo and sana nakatulong.